Mamaya. Ang bilao, maganda dapat bilao dapat dito. Para yung antika na aan. Parang ang tamis. Siya di lang tamis. Takto lang. Mamaya, napakahan. Dapat isang madami ba yun? Yung ganun matamis masyado? Ha? Right kasi yun dito. Apat lang ito.
Sorry. Kuha ko pa nga ako dito. Sorry. Bagal ko